ang paksa natin ngayon ay kaugnay sa isa sa mga banat ng mga anti-Catholic. Yung sinabi nilang ang uh, Halloween na celebration daw ng simbahang katoliko, ito ay celebration na nanggaling daw sa mga pagano. Ito ang mga ministro ni Felix manalo. Sa mga tweed, kapatid na Christian, yang Halloween ay hindi isang karaniwang uh, pagdiriwang ng isang relihiyong katoliko, kundi ito ay ipinampalit nila sa isang kapistahang pagano ng mga Celts, ang sow-in, kung saan ang sinasamba ay ang Panginoon daw ng kamatayan o ang Panginoon ng mga patay. Tama po ang sinabi ninyo, kapatid na Romel, kung napansin ninyo mga kapatid, napaka misleading ang presentation ng ministro ni Felix Manalo. Sinabi niya sa makatuwid, so may conclusion sila. At gusto nilang ipalitaw na ang aral ng simbahang katoliko kaugnay sa Halloween ay nanggaling sa pagano. Ngunit binanggit niya kung na pansinin niyo mga kapatid, binanggit ng ministro ni Felix Manalo na ang selebrasyon ng mga pagano ay pinalitan ng aral ng simbahang katoliko. Pag pinalitan ba, ibig sabihin ng galing na. Ano po bang aklat ang binasa nila para sila'y mag-conclude na ang Halloween ng simbahang katoliko ay aral galing sa mga pagano. Itong aklat na ito. Ang Iglesia ni Kristo ay hindi raw nagse-celebrate ng Halloween, ng All Saints Day at All Souls Day. Kapatid na Romel, talagang hindi tayo nagse-celebrate ng Halloween, All Souls Day at All Saints Day sapagkat ito po mga kaibigan ay mga gawaing pangreliyong katoliko na kanilang hinango kapatid na Romel hindi po sa Biblia, kundi sa mga gawaing pagano. Iyon, uh, di daw nanggaling sa Biblia, iyon ang kanilang akala. Halimbawa, mga kapatid, di po ba ang Iglesia ni Kristo nagdiwang ng New Year? Di po ba ang mga pagano nagdiwang ng New Year? At kung ang konklusyon nila, dapat mabasa sa Biblia na ang ating Panginoon Kristo at ang kanyang mga alagad ay nagdiriwang mabasa ba sa Biblia, letra po letra, na nagdiwang din sila ng New Year. Okay, tuloy natin. At ang katunayan... Double standard ito mga ministro sa aral ni Felix Manalo. Po nito ay ipinaliliwanag sa isang aklat na pinabagatang The Facts on Halloween, What Christians Need to Know, na sinulat po ni na John Ankenberg at John Weldon sa Hindi ito mga Katoliko. Pages 5 to 6 at 10 to 11 sa wikang Pilipino ang Halloween ang pumalit sa lugar ng isang tanging araw na ipinagdiwa. Napansin nyo ang binasa niya, ang Halloween. Yun po bang Halloween? Pag marinig ninyo, ibig po ba sabihin yung kasuotan o nakamaskara ng demon? Yung hindi. Ano po ba yung ibig sabihin ng Halloween? Tatalakayin natin yan. Pero pin, pinalitan batay sa binasa nila. Ang mga sinaon ng Druids, ang marurunong na tao o mga pare sa reliyong Celtic. Ang mga Celts ay nanirahan sa France at sa British Isles. Gumamit sila ng occult arts, mga ritual na pagano, sumamba sa kalikasan, at binigyan nila ito ng supernatural at animistikong katangian. Ang mga Celts ay sumamba sa Diyos na araw, si Belenus, lalo na tuwing kapistahan ng Beltane Mayo 1, at sumamba sa iba pang Diyos na malamang ay ang Panginoon ng kamatayan o ang Panginoon ng mga patay tuwing kapistahan ng Soin, Oktubre 31. Noong Middle Ages, tinangka ng Iglesia Katolika na sugpuin ang paganismong nakapaloob. So, napansin ninyo mga kapatid, binasa ng, mga, ng ministrong ito, tinangka nang simbahang katoliko na sugpuhin. Pagkatapos, ang layunin ng simbahang katoliko kung bakit pinalitan ang aral ng mga pagano sa aral ng kristyanismo. Abay, ang konklusyon nila, ang aral ng kristyanismo Halloween ay sa pagano ng galing. Sinusugpo nga, pinapalitan nga. Ang linaw sa binasa nila, sadya nga ba nila na Uh, nililehes para sa mga inosente. Tuloy natin. Sa kapistahang Soin, sa paraang ginawa nito ang Nobyembre 1 na All Saints Day, o Todos los Santos, at ang Nobyembre 2 na All Souls Day, o Araw ng Mga Kaluluwa. Noong taong 835, inilipat ni Papa Gregorio IV, ang kapistahan ng Todos los Santos sa Nobyembre 1 at tinalawak upang isama ang lahat ng santo. Kaya ang Nobyembre 1, Todos los Santos, ang araw pagkatapos ng Halloween, Hallow's Eve o All Saints' Eve ay naging isang araw na itinalaga ng Iglesia Katolika para kay Birheng Maria at sa mga santo. O, oh, se? Saan ang sinabi dyan sa aklat na binasa nila na ang selebrasyon ng Halloween ay nanggaling sa mga pagano? Meron bang mga pagano na nag-celebrate sa Mahala Berhen Maria at mga santo? Kaya nililihis talaga ng mga ministro na ito mga mahal na kapatid ang kanilang uh, binasa. Kaya mag-ingat mag no? sa propaganda dito. Dahil alam niyo naman na ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan. Lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. So ano po ba yung salitang Halloween? Ito ba'y tumutukoy sa selebrasyon para sa mga mukha ng demonyo? Hindi po. Para sa kaalaman ng lahat mga kapatid, ang salitang Halloween, ito po ay contraction ng salitang Old English na ibig sabihin All Hallows Eve. At tandaan ninyo, ang salitang hallow bilang noun sa Old English, ito ay nangangahulugang banal nangangahulugang santo, nangangahulugan sa English saint. At bilang verb, ito naman ay huli, banal. At ang en ay ibig sabihin ay evening. Kaya nabuo ang salitang Halloween. Na ang ibig sabihin mga mahal na kapatid, sa Halloween, all Hallows Eve. Kaya nga po mga kapatid, kung tingnan natin kahit sa uh, King James Version pa, sa Old English, anong mabasa natin sa Matthew Kapitulo 6, 9? After this manner, therefore, pray ye, Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Say, Napakalinaw ang pahayag dyan sa Old English. Pero sa New English, ang binanggit yan, Our Father who is in heaven, holy be your name. Sa October 31, kung sinabi nila na ang mga pagano ay may pagdarewang din sa kanilang kapistahan Oktobre 31 at ang katoliko ay may pagdarewang din. At ang konklusyon na ang pagdiriwang ng simbahang katoliko na naka, nakatapat sa pagdiriwang ng mga pagano ay galing sa mga pagano yun po'y tinatawag na vegan uh, influence fallacy mga kapatid halimbawa kung ang kalaban mo sa araw na yan ay nagdiwang ng kanyang birthday kasabay sa pagdiriwang mo. Ibig po ba sabihin na ang pagdiriwang din sa birthday mo ay nanggaling sa celebration ng kalaban mo? Isip-isip naman pag may time. So, tuwing October 31, mga kapatid, ginugunita natin ang All Hallows Eve. Inaniyahan tayo sa simbahang katoliko na magsimba at huwag kalimutan magsagawa ng fasting kung maaari makakumpisal as isa sa mga requirements how to obtain plenary indulgences at huwag kalimutan na ang ating celebration hindi natapos sa November 2 hanggang November 8 ito na pagbisita natin sa mga libingan at may hinandang prayer para sa mga laiko ang simbahan. At bawat araw, kung bawat isa sa atin ay nakatupad how to obtain the conditions, how to obtain plenary indulgences, then bawat araw mula sa uno hanggang otso, may kaluluwang maiahon sa purgatorio patungong langit. Yon ang celebration natin, no? So, Oktobre 31, malapit na. Yon ang bispiras sa kapistahan sa lahat na mga santo. November 1. Na part yan sa tinatawag natin Holiday of Obligation natin mga Katoliko mga kapatid. Daming di alam nila. Ah, uh, sa mga katoliko yan, na holiday of obligation para. So, ibig sabihin, solemnity yan sa ating liturgical kalendar, mga kapatid. Yung paggunita natin sa mga banal na nasa langit, naging, maging canonized man sa simbahang katoliko, o hindi. Canonized man o hindi, ating inalala. Ngayon, ang tanong, nasa Bible ba yan? Dahil akala nila na alalahanin natin. O na, kung tingnan natin ang Hebreo Kapitulo 12, versikulo 22-23, mga mahal na kapatid, ito ang ating mabasa. Data po at nagsilapit kayo sa bundok ng Siyon at sa bayan ng Diyos na buhay. Ang Jerusalem, sa kalangitan at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit at sa Diyos na hukom ng lahat at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Si Napakalinaw po ang nakasulat sa uh, Hebrew Hebreo 12, 22-23 mga kapatid. Ayan po ang tinatawag natin na communion of sins. Communion ng mga banal na simbahan sa ating Panginoong Isos, ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana, binubuo ng tatlong ore ng simbahan. Yon ang tinatawag na militant church ang nasa lupa, church of suffering ang nasa purgatorio, triumphant church, yon ang nasa langit. So, nagmula sa ating banal na Diyos, mga kapatid, hanggang sa kanyang mga banal na angil, at sa mga banal na panganay ng simbahan sa Jerusalem, sa kalangitan, hanggang sa mga espiritu sa mga taong banal na at ganap na pinasakdal ng ating Panginoong Diyos. So, very biblical. At inuotosan tayo mga mahal na kapatid na alalahanin natin ang mga banal o ang mga santo na minsan nang nagpahayag sa atin ng salita ng Diyos. Saan yan mabasa? Hebreo Kapitulo 13, Versikulo 7 Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo, sa inyong nangagsalita sa inyo nang salita ng Diyos at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. See? So, diyan napakalinaw mga kapatid tularan ang kanilang pananampalataya. So very biblical ang ating pag ah, isinagawang pagdiriwang at malayo sa binasa nila na ang Halloween natin ay aral daw ng mula sa mga pagano. Mali po. At ah, hindi lang yan. Bakit di na nila alalahanin pa ang mga yumao. Dahil may ginagamit sila na talata sa Biblia para sa kanila, pag namatay ang katawan, patay din ang kaluluwa. At dahil patay ang kaluluwa, ang kaluluwa para sa kanila ay ang katawan na sa libingan. At naghintay sa general judgment. At gagamit sila ng talata na susuporta daw sa kanilang claim kaugnay dyan. Kaya yun ang dahilan na hindi nila ito ipagdiriwang na o alalahanin na. Ito ang talata sa nga, na ginagamit nila Ecclesiastes Kapitol 9, versikulo 5 hanggang 6. Ito ang itinuturo ng Biblia kapag ang tao po ay namatay. Biblia po ang sasagot dito po sa Ecclesiastes 9:5 hanggang 6. Ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni meron pa man silang kagantihan, sapagkat ang alaala -ala sa kanila ay nakalimutan, maging ang kanilang pag-ibig gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili, ay nawala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Maliwanag po ang pahayag na ito ng Biblia. At sana, ito po ang tanggapin natin, paniwalaan at sampalatayanan. Okay, tama naman ang nakasulat sa Biblia. Pero, mali lang ang unawa. Bakit? Hindi eh, naman sinabi na ang kaluluwa ay mamatay. Batay sa paggamit sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 hanggang 6. Ang sinabi dyan na alam ng buhay na siya ay mamamatay. Ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Wala na siya, wala na silang pag-asa at nakakalimutan ng lubusan, nawawala pati <clears throat> ang kanilang pag-ibig, ang kapuot, at uh, pagkaingit. O, yun ang mabasa. Na natural. Kung ang sinasabi, ang katawang panlupa, maglaho yun. Pero tandaan natin na mayroong Bahagi sa tao na di mamamatay kung mamamatay man ang katawan. Tang, ah, dagdagan pa nila ng talata sa awit kapitulo 146 para suportahan na uh, ang kaluluwa nasa libingan lang. Ganito pa po ang nangyayari sa taong patay. Sa awit 146 at 4, ganito ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo. Ang hininga niya ay pumapanaw. Siya ay nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon ay mawawala ang kanyang pag-iisip Ang tao po, kapag ka namatay, bukod sa bumabalik ito sa pagkalupa, ang sabi po sa talata, mawawalaan niya ang kanyang pag-iisip. Ngayon, ang ginagamit nila, awit kapitulo 146 mga kapatid. At uh, ating isa-isahin ito. No? Dahil ito kadalasan ang ginagamit na talata lalo na sa mga hindi naniniwala na meron talagang hindi mamamatay ang tao at yun ang kaluluwa. Sasagutin natin ang maling unawa ng mga kapatid natin sa iba yung pananampalataya gamit itong mga talata mga kapatid na dahil nabasa na na hindi ah uh, nalalaman ng tao kung ano ang mangyari at ang mangyayari pagkamatay niya so yun ang ginamit nila ng mga talata, ang konklusyon, ang kaluluwa ay mamamatay kasama sa katawan. Pero, una sa lahat mga kapatid, susurayin natin mabuti yung mga ginagamit nila na referensya na nagiging diferensya, lalo na ang Talata sa Ecclesiastes, Kapitulo 9, bersikulo 5 hanggang 6, Awit, Kapitulo 146, ah uh, versikulo 4. Bakit? Una sa lahat, kung susuriin natin yung ginagamit nilang mga talata, ang tinutukoy sa naturang mga talata, yung katawang panlupa na may material parts. Yun ang maglaho. Pag ang tao, ang tao ay mamamatay. Pero kaluluwa ba ang binanggit niyan? Hindi. Ano ang sabi sa talata? Ang tao. Kahit na sino sa atin, hindi natin alam ang mangyari. Pag mamatay. Pero tandaan natin, naniniwala at ito ang opisyal na aral ng simbahang katoliko, mga kapatid, na ang katawang material natin ay mamamatay at ang katawang material lamang, yon ang babalik sa alabok. Kaya nga kung ating tingnan ang pahayag ni San Pablo sa Roma Kapitulo 6, versikulo 12, Huwag ngang maghari ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan upang kayo'y magsisunod sa kaniyang mga pita. So, malinaw ang sabi ni San Pablo. Ano daw, mga kapatid? Katawang may kamatayan. Ibig sabihin, yung katawang material may katapusan. Maging utak man, maging bituka man, maging puso man, paglalaho yon. Pero lagi nating tandaan, na katawan lang ang may kamatayan, pero ang kaluluwa ay hindi mamamatay. Mawawala ang katawang panlupa, pero ang katawang panlangit ay mananatiling buhay. Anong sabi ni San Pablo sa Onang Corinto 15, uh, 40? Ito sabi ni San Pablo. Mayroon namang katawang okol sa langit. At mga katawang ukol sa lupa, data datapuat eba ang kaluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Napakalinaw mga mahal na kapatid na may isang bagay na mananatiling buhay kung mamamatay ang ating katawan. At ito ang kaluluwa. Bakit? Sabi ng ating Panginoong Kristo mismo. San Mateo Kapetulo versikulo 28. At huwag kayong mga takot sa mga magsisipatay ng katawan. puat hindi mga kakapatay sa kaluluwa. Ngayon, nang sinabi ng ating Panginoon Yesu so Kristo na ang kaluluwa ay hindi mamamatay. Habang may mga sikta ngayon na pinanindigan na ang kaluluwa talaga ay mamamatay. Sino ang ating paniwalaan? Ang ating Panginoong Yesus na nagsabi sa Mateo Kapitolo 10.28 Huwag kayong mga takot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapuwa, hindi nangakakapatay sa kaluluwa. Now, ngayon, dahil merong tinatawag na separation between soul and body sa kamatayan, anong mangyari? Manatili ba sa libingan? Hindi. Napakalinaw po sa Hebreo Kapitulo 9 Versikulo 27, mga kapatid. Sabi ni San Pablo, "E tinakda na mensan lamang mamamatay ang tao at pagkatapos nito ay ang kahatulan." Ito ang tinatawag na particular judgment. Ano daw? Pagkatapos nito ay ang kahatulan. Eh, hindi naman sinabi na itinakda na minsan lamang mamatay ang tao at pagkatapos nito ay sa libingan hindi napakalinaw pagkatapos nito ay ang kahatulan nga, kung balikan natin ang pahayag ng ating Panginoong Kristo para sa mga hindi naniniwala na may kaluluwa na humihiwalay sa katawan tapos sa kamatayan. Naalala niyo ba? Yung sinabi ng ating Panginoong Heso sa Lukas Kapitulo 16, versikulo 20, 2, 25. Ano ba ang kanyang pahayag? Yun bang pagkatapos ng kamatayan sa isang mayaman at nilasaro, sila ba pati kaluluwa ay nananatili doon sa libingan? Eto mabasa natin mga uh, kapatid, sa naturang uh, talata. Lucas Kapitulo 16, 22-25 Nangyari nga na ang isang lalaking dukha ay namatay. Siya ay dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Ang lalaking mayaman ay namatay din at inilibing. Pansinin ha, inilibing. Nanatili ba sa libingan? yung katawan. Pero sa 23, sa hades siya ay nagheherap. Sa pagheherap niya ay itinanaw niya ang kaniyang paningin. Nakita niya sa malayo si Abraham at si Lazaro na nasa kaniyang piling. Tumawag siya ng malakas, Amang Abraham, Kahabagan mo ako. Suguin mo si Lasaro opang isaw-saw niya ang dulo ng kaniyang dalere sa tubig. Ito ay opang mapalamig ang aking dila sapagkat ako ay lubhang nagdurusa sa naglagablab na apoy na ito. Ngunit sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mo Nasa buong buhay mo, tinanggap mo ng lubos ang mabubuting bagay. gayon din naman, si Lazaro ay tumanggap ng mga masasamang bagay. Sa ngayon, siya ay inaalew at ikaw ay lubhang nagdurusa. Yun ang kwento ng ating Panginoong Hesus kung ituloy, nakiusap ang mayaman. Nakiusap ang mayaman na kung maari, ipadala si Lazaro doon sa mundo. Dahil may mga kapatid pa siya. Ano yon? Impyerno ba yon? Tingnan natin ang paliwanag ni Dave Armstrong kaugnay diyan kung ito ba'y impyerno mga kapatid sabi ni Dave Armstrong daming mga aklat niya na apologetics kaugnay dyan. sabi niya uh, Luke 16 doesn't describe hell is actually in purgatory and not hell. He's not in hell. Because, as you will say, he is concerned for his brothers. And there is no concern or compassion in hell. See? Yun ang paliwanag, mga kapatid. Now, ngayon, alam natin na ang katawan ay hindi mamamatay, nabasa natin yan, sabi sa pahayag ng ating Panginoon Kristo sa San Mateo Gis 28. At pagkatapos ng kamatayan, Hebreyo Kapitulo 9.27, haharap tayo sa hukuman. Yun ang tinatawag na particular judgment. At alam natin yung sinabi ng ating sa nakasulat sa Revelation, pahayag, Kapitulo 21 27, walang sinuman ang makapasok sa kaharian sa langit kahit ang sinuman na may konting kasalanan. So, anong mangyari? Kaya, ang sabi ng ating Panginoong Hesus sa Marcos Kapitulo 9, 49, sapagkat ang bawat isa dadalisayin sa apoy. At ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin. Ano daw? Bawat isa dadalisayin sa apoy. Kung tandaan natin mga kapatid, may binanggit ang ating Panginoong Hesus sa San Mateo kapitulo 5 bersikulo 26. Nasabi niya, tinitiya ko sa inyo, hindi ka makakalabas ng bilangguan hanggat hindi mo nababayaran ang kabubuan ng utang mo. Alam natin na God is a God of mercy. However, He is also a God of justice. Kaya, kailangan mabayaran ang kabukuang utang. Alam naman natin, opisyal na aral ng simbahang katoliko. Ito, mga uh, kapatid, kahit na ang mortal na kasalanan na ikinukumpisal natin, meron yang napinatawad sa pare, meron yang temporal punishment na dapat bayaran natin habang buhay pa tayo at kung di natin mababayaran yan lubos habang buhay tayo, yun ay pagbayaran natin sa kabilang mundo. Iyon ang tinatawag na purgatory. At ang sabi ng ating Panginoong Yesus, San Mateo 5.26, tinitiyak niya na hindi tayo makalabas sa bilangguang yan hanggang hindi natin mababayaran ang kabubuoang utang daw. Iyan tanong, sa Biblia ba, yung bilangguan ay tumutukoy lang sa Katawan na nabilanggo, malinaw ang sinabi sa Unang Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 19. Sa Sibuano pala itong na-presente na ko. diha sa iyang kahimta, espirituhanong kahimtang, sa kanyang uh, kalagayang espirito, pumunta siya at nangaral sa mga espirito na nabilanggo. So, may mga ispere tong nabilanggo sa unang Pedro 3.19. At tandaan natin na sa paliwanag nito, kung tingnan natin sa unang Pedro De 19, sa La Sagrada Biblia a los tales predico mucho tiempo el Espíritu, por boca de nuevo la fabricación del arca el Padre se entiende el por carcel el purgatorio ano daw ang kulungan carcel el purgatorio kaya napaka linaw po mga mahal na kapatid na may purgatorio talaga sa Biblia at ito ang pinangalanan ngalanan ng simbahan, idiniklara ng simbahan na tinatawag na purgatorio. Sabi sa Biblia o ng Korento hanggang 15, idadaan ka sa apoy kung masunog yan, mawala yan, pero makaligtas ka sa apoy. E alam naman kung iyon ay ah, may kaugnayan mga kapatid sa tinatawag na ha ah, tinatawag na uh, ah, impierno walang kaligtasan sa impierno kaya yung panalangin para sa yumao na kahit ba sa bagong tipan ay mabasa natin na ginawa yan sa alagad ng ating Panginoong Isos na sa Uh, ikalawang Timoteo Kapitulo 1, 16-17, ito ang ating mabasa. I pray that the Lord will be kind to the family of Onisipuros. He often shared me up and wasn't ashamed of me when I was put in jail. Then after he arrived in Rome... He searched everywhere until he found me. I pray that the Lord Jesus will ask God to show mercy to Onisiporo on the day of judgment. You know how much he helped me in Ephesus. So anong sabi ni San Pablo? I pray that the Lord Jesus will ask God to show mercy to Onesiphorus on the day of judgment. Baka sasabihin sa ating mga kapatid, eh, sa pasa diyan, napatay na si Onesiphorus. Eh, di sisilipin natin ang biblical commentary kaugnay diyan. Ito eh, mabasa natin. Onesiphorus is anon. He must have been a member of the church at Ephesus, where his family still resided. The expression of Saint Paul conveys the impression that this generous person was dead at the time Herod. Napakalinaw ang sabi ng Bible scholar. Patay na daw umano si Onesiporo nang isil, isulat niya ang sulat sa ikalawang Timoteo 1, 16, 18 na anong sabi niya? I pray that the Lord Jesus will ask to show mercy to Onesiphorus on the day of judgment. Kaya ang practice ng simbahang katoliko, panalangin para sa mga yumao, ay ito'y ginawa na sa panahon ng mga alagad ng ating Panginoong Hesus at kahit nga doon sa lumang tipan pa kung silipin natin ang Nehemia kapitulo 1 bersikulo 9 anong mabasa natin sa naturang talata ito ang mabasa natin ngunit kung kayoy magsibalik ah sandali ah ito ah, e oh eh e, e talatang ito ang patunay na ang ating mga mabuting gawa ay may epekto din sa mga yumao. Bakit? Eto, Nehemia 1.9. Ngunit kung kayo'y magsibalik sa akin at ingatan ninyo ang aking mga autos at gawin bangaman ang mga... ang nangatapon sa inyo na nasa kanuludulahang bahagi ng mga langit akin ngang pipi sanen sila mula roon at dadalhin ko sila sa dakong aking pinili upang patahanin doon ang aking pangalan so dito makita natin mga kapatid na ang mga mabuting gawa nating mga buhay ay may epekto pala ano sa mga yumao na nasa kaduluduluhang bahagi ng langit Sabi sa Nehemia kapitulo 1, versikulo 9. Kaya, ayon sa Ecclesiastico, Sirak ito, 7:33 Magmagandang luob ka sa mga buhay. At huwag mong ipagkait ang tulong mo sa mga patay. Napakalinaw mga kapatid. Kaya tayo'ng mga Katoliko, inalala natin 'yung mga yumaon na. Sa Lumang Tipan, Tobit Kapitulo. 12, versikulo 12, eto'y mabasa natin. Ngayon ko sasabihin sa inyo na noong manalangin ka, tubit, at ang manugang mong si Sarah sa Panginoon, ako ang maghaharap ng dalangin ninyo sa Diyos. Gayon din ang ginawa mo. Ginawa ko, tuwing may inilibing ka. So, napakalinaw mga kapatid, ang pahayag. Sa lumang tipan pa lang, kung tingnan natin at silipin natin sa Nehemias Kapitulo 1, versikulo 6, eto ay natin. Pakinggan ngayon ng iyong tainga at idilat ang iyong mga mata upang iyong dinggin ang dalangin ng inyong lingkod na aking idalangin sa harap mo sa panahong ito, araw at gabi, dahil sa mga anak ni Israel na iyong mga lingkod, habang aking ipinahayag ang mga kasalanan ng mga anak ni Israel na aming ipinagkakasala laban sa iyo, oo, ako at ang sangkaba, sang uh, sang hayan ng aking magulang ay nagkasala. Nehemiah 1:6. Baka sabihin nila, yesan? yes, mabasa natin diyan na yun ay yumao na. Ay ituloy lang natin Nehemiah kapitulo 2 bersikulo 5. Ito ang mabasa natin. Sabi ko sa hari, kung pahintulutan po ninyo, ako ay Uh, ak, ninyo ako kamahalan, nais kong umuwi sa huda upang etayong muli ang lunsod sa na pinaglibingan sa aking mga ninuno. Napakalinaw mga mahal na kapatid. lives to the